So ayan mga guys, at nandito na naman tayo sa malit nating sagingan. So 1 week tayong hindi nakapunta dito dahil nagpabuno tayo ng ang ngipin. So ngayon, hindi tayo nakakapag-abono dito sa mga pananim natin dito sa sagingan natin dahil wala nang ulan. So ayan, mahigit sang buwan na dito sa Pangasinan na walang ulan dito sa bayan ng Bugalyon. So ang ginagawa natin, kapag nagdilig tayo mga guys, no. So ito ang ginagamit natin mga guys, ito. 1.5 na plastic bottle at tapos nilalagyan natin dito ng nilalagyan natin ng abono tsaka tubig. So sinasabay na natin sa bawat puno isang ganito ang dinidilig natin na may abono na siya. So tansyahan lang na mga guys yung paglalagay ng abono. So nilalagay natin dito is triple 16. So ito yung inabunuhan natin mga guys. So ayan, ito yung avocado na diniligan natin. Ayan o. Yan, basa yan. So nilagyan natin ng ang mga dahon ng saging para hindi siya madali hindi siya agad-agad matuyo. Yan, dahil sobrang init dito sa Pangasinan. Yan, so lahat yan mga guys, ito yung avocado din. Yan, dahil kailangan na abunuhan. Yan, at hindi tayo makapaglagay ng abono dito sa puno dahil walang ulan. So ang ginawa natin, ganoon na lang ang diskarte natin mga guys, no. So diskartehan lang mga guys sa sa pagpa-farming. So yun ang idea ko mga guys. So yun lang mga guys, at maraming salamat.